What's up mga ka-sushi? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito pong yung lingkod, si Sushibyjeorge. Ang menu po natin ngayon is salt and pepper with fried shrimp. Ang mga ingredients po natin is garlic, jalapeno, shrimp, Japanese seasoning, salt, and black pepper, and monosodium. Depende po sa inyo yan kung gagamit kayo ng MSG. So, nasa sa inyo yan. Optional po yan. So, ito, i-deep fry po natin lahat ito. Ang tabayanan nyo po, magsisimula na po tayo mga ka-sushi. Saglit lang ito na menu na to. Napakaganda, appetizer po ito. So, magsisimula na po tayo. So, ipiprepare na muna natin po ito. I-cut po natin itong garlic natin ng ganito kalalaki. Ganyan lang po siya. Tapos i-deep fry po natin ito. Maganda po itong menu na ito. Booster kumbaga. Shishito. O yun. Kung sa atin mayroong Bicol Express. Sa Japan ito ang pinaka Bicol Express nila. Kasi puro sili. Pero masarap po ito. Ang magandang i-partner po dito is miso soup. Yan lang po ang cut niyan. I-deep fry po natin yan. Then ito po, hindi na natin po ikakat. Lagyan ko na lang po ng butas niya. Kasi pag i-deep fry ito, pag hindi mo binutasan, puputok siya. Explode. So, lagyan po natin siya ng butas para yung singawan hindi siya puputok. Kasi malilit. May magandang sili kayo na green pepper na mabibili na hindi jalapeño. Mas maganda. Pero ito yung available natin. Ito na lang gamitin natin. So, ganyan lang po. Bukasan lang. Ito pong size ng shrimp natin is 25-30. Tapos, ganito po yung itsura niya. Nakat sa gitna. Ganyan po. Ang kukunin nyo. Para mas magandang i-deep fry siya kasama ang balat. Lalagyan po natin ng cornstarch ito bago natin i-deep fry, pero iano natin yung tubig kasi nahugasan ko na po ito para hindi magtalsikan sa ano. Tanggalin lang po natin yung tubig. So, i-mix na po natin itong sugar, salt, 1 tablespoon ng salt, 1 tablespoon ng black pepper, saka monosodium, konti lang. Optional po yan, nasa sa inyo. Ganyan, haluin po ang maigi. Rock salt, mas maganda po. Po. So, lagyan po natin ng seasoning bago natin lagyan ng ano mamaya. Kunti lang po. Yan lang po siya. Siguraduhin mainit yung mantika. I-ano na po natin tong garlic. Ganyan lang po. Bango. Madali lang po tong menu na ito. Magugustuhan nyo po ito.
Lalo na sa mahilig sa inuman, drink food, appetizer. So okay na po yan. Ganyan lang po. Ayan po. Ayan po yung gamit po natin. So yun po natin. Lagay po natin ito. I-fry po natin ito. Ayan po. Ayan natin siya. Okay na po siya. Ayan. Wow. So lagyan po natin ng cornstarch ito bago natin i-deep fry. Maano po siya, yung maganda ang cornstarch kasi crunchy. Crunchy siya po. Try na po natin. So hintayin lang po nating maging crispy siya bago natin hanguin. Yan lang po. Wow. Ayan po natin. Bango. Hanguin na po natin. Ayan na po siya. Wow. Crispy. Fried shrimp. Tumutunog-tunog po. Yung crunchy niya. Ganyan lang po. Okay na po siya. Lagyan po natin yung konting seasoning bago natin haluin. Oh, ang bango. Sarap. Ayan po siya. Diba po? Itsura niya. Salt and pepper with fried shrimp. Ayan po siya. Yummy. I-plating na po natin. Ayan po. Wow. Green onion. Shishito. Salt and pepper. Shishito. Diyan po natin ng Japanese seasoning. Ayan na po yung ano natin. Salt and pepper. Shishito with fried shrimp. Ito po yun. Ayan po. Wow, ang bango.
Yummy. Yan po. So yan na po. Maraming salamat po pag nakaabot kayo sa portion na ito. At kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag nyo kalimutang mag-hit like and share. Mag-comment below na rin po kayo. Tapos huwag nyo na rin kalimutang pindutin ang subscribe button natin dito. At saka bell button para updated po lagi kayo sa susunod na video natin. So salamat po mga kasushi sa umabot kayo sa portion na ito, at saka follow nyo rin po ako sa Facebook page at saka Instagram. So ito po, introducing salt and pepper with the fried shrimp. Yan po, masarap po yan. So dadako na po tayo sa tasting time mga kasushi. Tasting time na po. Pagka-crunchy yung shrimp, di mo na kailangan balatan. Can it all. It's good. Then Sushibyjeorge. So yummy. I like it. So good. Ang booster talaga. Masarap po ito sa drink food. So mga kasushi, kung nagustuhan nyo yung video na to, mag-subscribe kayo. See you on next video. Abangan nyo po. Marami po tayong susunod na gagawin. See ya. Bye.